Sa video na ito, tuturuan ko kayo paano mag-design ng sarili nyong schematic at PCB. Pwede nyo itong gamitin pang homemade PCB or pwede nyo rin ipadala ang files nyo sa mga PCB manufacturers. Ang gagamitin nating software ngayon ay EasyEDA. Simulan natin ang pag-download nito sa website. Pindutin nyo lang ang download. Ang gamit kong computer ay 64-bit na Windows, kaya yun ang aking pipiliin. Pindutin nyo lang save at i-run nyo pagtapos na mag-download. Sundan nyo lang ang mga steps para ma-install ang software. Para sa akin, na-install ko na ito kaya hindi ko na itutuloy. Ngayon, open na natin ang EasyEDA. At magla-login. Kung wala pa kayong account, pindutin nyo lang ang register at sundan nyo ang mga instructions. Para magsimula, pindutin nyo ang new, click nyo ang project, at lagyan nyo ng title. Para sa example na to ay gagawa lang tayo ng simpleng resistor network. So sa pinaka left side ay may kita kayong EE live. Yan yung mga parang shortcut na mga common na ginagamit na symbols. Pero kadalasan gagamitin natin ang libraries at search nyo ang components na gusto nyo gamitin. Ngayon, maraming klase ng components at packaging. So pipiliin nyo ang gusto nyo gamitin na packaging. Para sa example na to, true hole resistors ang gagamitin natin. Para ma-rotate yung component, pindutin lang ang spacebar at left click para may lagay ang components. Click and drag nyo lang ang components para ma-reposition. Pag gusto nyo na i-connect, pindutin nyo lang ang dulo ng kanilang mga paa at left click nyo kung saan nyo gusto i-connect. Press nyo ang save at pwede na natin gawing PCB. Click nyo ang convert to PCB. Press nyo ulit ang save. Lagyan nyo ng pangalan ng PCB. Ngayon, merong default outline. Pero pwede rin tayo gumawa ng sarili natin. Kaya i-delete ko muna ito. Position yung components mo kung paano nyo gusto. At spacebar ulit ang gagamitin nyo para i-rotate. And click and drag ulit para i-position. Kung nakikita niya may mga white or blue lines, ibig sabihin yan ang dapat na magkakonect. Kaya gamitin yung guide para ma-position ng mabuti ang inyong mga components.
Yan, pipindutin natin ang track tool. At click nyo ang layer kung saan nyo gusto gumawa ng PCB traces. Para sa single-sided PCBs, gamitin natin ang bottom layer. Pwede nyo palitan ng units kung gusto nyo palitan. Gamitin ko ang mm. At pwede nyo palitan gano'ng kapal ang traces. Click nyo lang kung saan nyo gusto mag-start ulit. At left click para gumawa ng curve. At nandyan pa rin ang guide nyo kung saan nyo dapat connect. Pwede rin tayo maglagay ng text kung gusto nyo may label ang mga project nyo. At pwede nyo palitan ng font. Double click nyo lang ang text at type nyo ang gusto nyo ilagay. Press enter. Ngayon, gagawa tayo ng outline. Punta tayo sa word outline. At press nyo ulit ang track button. Ngayon, ito ang magiging final shape ng PCB natin. Pag pinadala nyo ang designs nyo sa mga PCB manufacturer, ito yung magiging shape niya pagdating sa inyo. Pwede nyo i-drag ang mga corners para mapalitan ng shape. Pag masaya na kayo, click save. At kung homemade PCB ang balak na gawin, press nyo ulit yung file, export. Select nyo yung PDF. At select nyo yung layers na gusto nyo ma-print. Press export. At piliin nyo yung location kung saan nyo gusto i-save. At open natin yung file. At yan na ang design nyo. Pwede nyo i-print. Pwede nyo gamitin sa pre-sensitized PCBs. Ngayon, pwede rin nyo ipadala sa PCB manufacturer ng designs. Kailangan lang natin i-convert to gerber files. So, press yung gerber fabrication file, then generate gerber.